Meron na tayong 180 coins. So, punta tayo dito sa withdrawal. So, ang gagamitin ko po ay Litecoin galing sa Faucetpay. Click lang po natin tong withdraw. And then, hintayin po natin siyang pumasok sa atin pong account. Alright, so, ayan po, 180 Satoshi has been sent to your account. So, instant po ang pasok nun sa atin pong Faucetpay account. Eto po mga ka-online ang FEYORRA.tap. Para po magkaroon tayo ng account dito, kailangan lang po nating mag-register using our email and then password. Ayan, and then i-confirm lang po natin yung ating pong password. Ayan, and then click po natin tong CAPTCHA. I'm not a robot. Ayan, so kapag may check na siya, let's get started. Ayan, so pag open pa lang po natin ang atin pong account dito sa Feyorrra, ayan, makikita po natin yung atin pong balance. Ayan, so ito pong website na to is another faucet na naman na pwede nating pagkunan ng mga coins at pwede po natin yung i-convert into cryptocurrencies katulad ng Bitcoin, Bitcoin Cash, Litecoin, dogecoin, Dash. So, marami pa pong iba. So, ipapakita ko po yan mamaya sa atin pong withdrawal. So, explore po natin tong Feyorrra. No? Punta tayo dito sa paid to click nila. So, ayan. Makikita po natin sa taas, meron siyang timer. So, 24 seconds siya. Intayin lang po natin na matapos yung kanya pong timer. Ayan, 3, 2, 1. Then, may lalabas po na CAPTCHA. So, isolve lang po natin yung CAPTCHA. I'm not a robot. Click natin yon. And then, select all images containing tractors. And then, click po natin tong verify. And then, click ulit po natin yung verify. So, ayan. And then, balik po tayo dun po sa atin pong main dashboard ng Feyorrra. Click lang po natin yung back. So, ayan. Good job. 5 coins has been added to your balance. Then, click lang po natin tong okay. A few moments later. Okay. So, naubos ko na po yung mga pay to click ads. So, ayan, 0 na po. Tingnan po natin sa atin pong dashboard kung magkano yung na-earn natin dito sa paid to click. So, ayan po, nagkaroon na po ako ng 100 balance. So, napakabilis lang po dito sa paid to click, no? Maka-gain ng coins. And hindi rin po natin kailangan mag-invite dito sa website na to para kumita. Basta masipag lang tayo. So, punta po tayo dito sa kanilang short links. And then, yun po, meron po akong 31 links available. At kapag natapos ko po yan, meron akong 305 coins plus yung energy. So, mamaya i-explain ko po sa inyo kung para saan yung energy na yon. So, ayan po. Complete 30 short links and claim 2,000 coins instant daily. Okay po, so try po natin mag-open ng isa pong short link. So, ito po ay 10 coins and 30 energy. Then, ayan po, mareredirect po tayo dun sa link na atin pong clinic. So, ayan. Napakadami pong ads nito, ano. So, click lang po natin tong I'm not a robot and then yan po, ang dami nagpop-up na mga ads, mga website. So, ayan, click lang po natin yung kanya pong CAPTCHA. Click verify. Then, I'm not a robot. And then, ayan po, meron pong lalabas dyan na timer. Ayan, please wait 26 seconds. And then, ayan po, click po natin tong click here to continue. Then, ayan po, may nag-pop na naman na ads. So, i-back lang po natin yan. And then, may lalabas na naman po na another CAPTCHA. So, solve lang po natin. Then, verify. Then, click here to continue. So, sa mga ganito pong mga short links, so, expect na po natin na talagang napakaraming magpa-pop na mga ads. So, ang gagawin lang po natin, ibaback lang natin siya hanggang sa redirect tayo dun sa original na website para mag-credit po yung atin pong mga coins.
So, ngayon naman po, puntahan naman po natin itong pinaka-paborito ko po dito sa FEYORRA.top. So, ito po yung auto faucet niya. So, dito po natin gagamitin yung pong mga energy na nakuha natin sa atin pong mga ginawa, katulad ng pagpa-paid to click ads. So, kapag nakagain po tayo ng energy, i-open lang po natin tong atin pong auto faucet. So, hayaan lang natin siyang naka-open and magka-claim na lang siya ng kusa. So, napakaganda nitong auto faucet niya. Ayan, nakagain tayo ng 5 coins. Ayun po ay nadagdag na sa atin pong mga balance. Ganyan po siya, no? So, tuloy-tuloy lang po siya hanggat meron po tayong energy. And another way of earning dito sa FEYORRA.top ay ito pong unlimited faucet nila. So, isa to sa pinakamaganda sa kanila kasi unlimited talaga ang atin pong pag-claim dito. So, bagay to sa mga masisipag. So, ayan po, claim every 0 minutes. So, kada claim natin may 5 coins tayo. So, ito lang po yan. Click lang po natin tong CAPTCHA, I'm not a robot, and then solve the CAPTCHA. And then click verify, and then ayan po, makikita niyo yung anti-bot link sa taas. So, solve lang po natin yan. Okay, and then click po natin to collect your reward. At ayan po, good job, 5 coins has been added to your balance. So, ngayon naman po, let's move on to withdrawal. Ayan po, ang balance ko, 180 coins. And puntahan natin dito sa withdraw. And then, click po natin tong arrow down. Dito po, makikita natin yung mga options natin, ano, kung saan natin siya gustong i-withdraw. So, ngayon po, meron silang available dito na Dash, Tether, USDT, dogecoin, Tron, Litecoin, Digibyte, Bitcoin Cash, and Ethereum. So, ayan po yung mga equivalent nila. So, bahala na po tayong pumili. So, ngayon po, ang pipiliin kong withdrawal method ay itong Litecoin sa Faucetpay, which is 1 coin is equivalent to 1 Satoshi. So, ayan. So, meron po akong 180. Kailangan lang po natin ay i-copy natin yung atin pong mga address sa atin pong Faucetpay account. So, ayan. Click po natin yung tatlong guhit, and then user dashboard, and then click po natin tong deposit para po ma-copy natin yung atin pong Litecoin address. Ayan po. So, sa mga wala pa pong account dito sa Faucetpay, isa po to sa napaka-legit na mga websites, no? And cryptocurrency wallet din po siya. So, ayan, copy po natin yan. At kung gusto nyo pang gumawa ng Faucetpay account, meron po akong tutorial about dito. Lalagay ko na lang po yung link sa description below. So, ayan, nakopy na natin. So, i-paste lang po natin dito. And then, click natin tong withdraw. And ayan po, kanya pong confirmation, 180 Satoshi has been sent to your account. So, ito po ay instant ang dating dun sa atin pong Faucetpay account. So, check po natin yan. So, ito po yung history ko dito sa Faucetpay. And as you can see, meron pong dumating dito from Feyorrra 180 Litecoin. So, ayan po. Legit and instant po ang dating sa atin pong Faucetpay account.